Samantala mga idol, isang kwago ang nahuli ng mga miyembro ng TODA sa harap ng isang bangko sa Urdaneta City. Ayon sa mga miyembro, napansin nila na ang ibon ay hindi makalipad at tila nanghihina, kaya agad nila itong inalagaan at dinala sa kanilang tanggapan upang masiguro ang kaligtasan nito. Personal namang inihatid ng TODA President sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa tamang pangangalaga at rehabilitasyon ang nahuling kwago. Ayon sa DENR, ang agarang pagtugon sa mga ganitong sitwasyon ay mahalaga upang maprotektahan ang mga ligaw na hayop, lalo na ang mga ibong nasa panganib, at upang mapanatili ang balanse ng kalikasan. Kaugnay nito ang panawagan sa publiko na maging mapanuri at responsable sa kalikasan at agad na iulat o dalhin sa mga otoridad ang mga ligaw na hayop na nangangailangan ng tulong. Ang kwago ay kabilang sa mga ibong ligaw at protektado, kaya't kinakailangang mapangalagaan ng tama bago ito maibalik sa kanyang natural na tirahan. Sa pamamagitan ng mabilis at maayos na koordinasyon ng dalawang samahan na ipakita ang tamang pakikitungo sa wildlife at responsableng pagkilos ng komunidad sa pangangalaga sa kalikasan. IFM News. IFM News. IFM News.